of the Philippines between 900 and 1565 begins with the creation of the Laguna copper plate inscription in 900 and ends with the Spanish colonization in 1565. Nagsimula ang pre-colonial period o ang kasaysayan ng Pilipinas noong 900 at 1565 nang naimbento ang Laguna copper plate inscription na ang nilalaman po nito ay kasulatan noong 900 at natapos ito noong 1565 nang dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas. What is oral literature in pre-colonial period? Pre-colonial literature abounds in the form of sabi or maxims, bugtong or riddles, epics and myths. Folktales, epics, poems, and marathon chants exist in most ethno-linguistic groups that were passed on from generation to generation through word of mouth. Ang pre-colonial period ay binubuo ng maxims, riddles, epic at mga myths. Dito din po sa pre-colonial period nag-exist ang mga kwentong bayan, epiko, mga poem, tas mga chants. Dahil sa patuloy-tuloy na paglago nito ay napapasa ito sa susunod na henerasyon at pamamagitan po ng pasang kwento. History or background of pre-colonial period. In reality, pre-colonial Philippines already possessed a very advanced civilization way before the coming of the Spanish. Our ancestors possessed a complex working society and a culture replete with works of arts and literature. When the colonizer came, everything contradictory to their own system had to go. So, bago pa man dumating ang Espanya, handa na tayo. may mga literatura ng nailimbag na gawa sa Pilipinas. At nung dumating ang colonizer, which is the Spanish nga, dun nahinto lahat. So, bumalik tayo sa zero. Pre-colonial literary pieces transferred in traditional narratives, speeches, and songs include Tigmo in Cebuano, Bugtong in Tagalog, Patotot Don in Bicol, and Paktakon in Ilonggo. Baybayin was the pre-colonial writing system in the Philippines. Some modern scripts in the Philippines descended from baybayin. So, ayun nga. Lahat ng literary pieces nun ay na-transfer ito traditional. Sinabi dito na kasama yung Tigmo sa Cebuano, Bugtong in Tagalog, Patotdon in Bicol, and Paktakon in Ilonggo. So, baybayin po ang gamit na writing system nung pre-colonial period. Thank you po. Pre-colonial period. There is a wealth of pre-colonial literature in the form of sabi, maxims, bugtong, riddles, epics, and myths. Most ethno-linguistics communities have folk stories, epics, poetry, and marathon chants that were passed down from generation to generation by word of mouth. Pre-colonial literature in the Philippines. The Philippine literature of different eras has distinct characteristics. Pre-colonial period writing is characterized by oral traditions, rudimentary ideology, and phraseology. So we have the 5 characteristics of pre-colonial period. Pre-colonial literature practices the art of storytelling called oral traditions. Oral traditions is the passing of the stories and tales from another generation to one generation through the word of mouth. Through the definition of oral traditions deviates from what literature really means, this is still considered as part of literature, a special consideration. Another fact, this is no permanent story. This means that the change details in story
may change depending on the storyteller. 2 is the common themes of pre-colonial are the following. Let's start with nature. Natural phenomena are explained through oral traditions. We also have supernatural events. Filipinos up until now are fond of talking about supernatural creatures. These creatures were made because of 2 main reasons. Number 1 is to protect the children from wandering off in the woods. 2 is to protect nature from the disastrous act of mankind, such as cutting down trees, killing living things, and many, many more. Third theme is the bravery of heroes. Ancestors believe in human being with superpowers. They believe that they are the gods that dwell. Fourth theme is customs and ideologies. This mainly mirrors the lifestyles and traditions the Filipinos before. Describes that our ancestors already have the wit. Pre-colonial literature was considered their truth. During this time, there was no scientific basis yet to explain the events that are happening around. Pre-colonial stories have plots that are very generally shorter. Action is the main focus to keep the audience alert and interested. For examples, number 1 is the wisdom of Aligayon. Number 2 is the strength of Lamang. And last but not the least, the laziness of Juan Taman. These characters was easy to determine. And lastly, number 5, language is full of melody and rhythm. A piece that pre-color literature has are the songs and chants that are used in rituals. From the songs of Cordilleran tribes alone, our ancestors definitely created literary masterpiece. This proved that they have melody and rhythm. Filipinos often lost sight of the fact that the first period of the Philippine literary history is the longest such that researches and writings about Philippine history. Much can be reliably inferred about pre-colonial Philippine literature from analysis of collected oral lore of Filipinos whose ancestors were able to preserve their indigenous culture. The subject was invariably the common experience of the people constituting the village food gathering, creature, and objects of the nature, work in the home, field, forest, or sea, caring for children, etc. This is evident in the most common forms of oral literature, like the riddle, the proverbs, and folk song, which always seem to assume that the audience is familiar with the situation, activities, and objects mentioned in the course of expressing a thoughts or emotion. The language of the oral literature, unless the feast was part of the cultural heritage of the community, like the epic, was the language of daily life. Kadalasan nalilimutan ng mga Pilipino ang katotohanan na unang yugto ng kasaysayang pampolitikan ng Pilipinas ang pinakamahaba sa pamamagitan ng mga pananaliksik at mga sulatin tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas. Marami ang mapagkakatiwalaang manininuha tungkol sa panitikan pre-colonial ng Pilipinas mula sa pagsuri ng mga tilipong oral lore ng mga Pilipino na ang mga ninuno ay nakapagpanatili ng kanilang katutubong kultura. Ang oral na panitikan ng mga pre-colonial na Pilipino ay nagtataglay ng mga marka ng komunidad. Ang paksa ay karaniwang karanasan ng mga tao na bumubuo sa nayon, pagkain, pagtitipon, nilalang, at mga bagay ng kalikasan, trabaho sa tahanan, bukid, kagubatan o dagat, pag-aalaga sa mga bata,
Ito ay maliwanag sa pinakaraniwang anyo ng pansalitang panitikan tulad ng buktong, saliwikain at awiting bayan na parating ipinapalagay na ang mga manonood ay pamilyar sa mga sitwasyon, gawain at bagay na binanggit sa kurso ng pagpapahayag ng kaisipan o damdamin. Ang wika ng oral literature, maliban kung ang piyesa ay bahagi ng kultura na pamana ng komunidad tulad ng epiko, ay ang wika ng pang-araw-araw na buhay. Balagtasan is a Filipino form of debate done in verse, derived from the name of Francisco Balagtas. This art presents a type of literature in which thoughts or reasoning are expressed through speech. Ang balagtasan ay galing sa apelyido mula kay Francisco Balagtas. Si Francisco Balagtas ang nagsulat sa sikat na obra maestra na Florante at Laura. And sa Pilipinas ay isa na itong tradisyon na ating kinagawian na ang dalawang tao ay nagdedebate sa pamamagitan ng pagbabalagtas. Sa balagtasan, pwede natin ma-express ang mga thoughts at yung mga damdamin na pwede nating ipahayag. Folk song, folk lyrics that are chanted. It also contains ideas and aspirations, hopes and everyday life, and expressions of love. These are often repetitive and sonorous, didactic and naive as in the children's songs. Ang awiting bayan o folk song ay isang anyo ng katutubong liriko na nagpapahayag ng mga pag-asa at mithiin, pamumuhay ng mga tao pati na rin ang kanilang mga pag-ibig. Ang mga ito ay madalas na paulit-ulit at tunog. Didaktik at walang muwang tulad sa mga awiting pambata o ida-ida sa Maguindanao, tulang pambata sa Tagalog o kansyones para abing sa Ibanag. Ang ilang mga halimbawa ay ang oyayi o ili-ili sa Ilonggo, mga awit ng pag-ibig tulad ng Panawagon at Balitao sa Ilonggo, harana sa Cebuano at ang bayok sa Maranao, ang pitong pantig sa bawat linyang tula, ang bahan ng mga mangyan na tungkol sa ugnayan ng tao, panlipunang libangan at nagsisilbering kasangkapan sa pagtuturo sa mga kabataan. Mga awit pang trabaho na naglalarawan ng kabuhayan ng mga tao na kadalasang inaawit para sumabay sa galaw ng mga manggagawa, tulad ng Kalusan, sa Ibatan, Soliranin o awit sa paggagaod ng Tagalog, o ng Mambayu, isang awiting palayan ng Kalinga. Ang mga verbal na laban o laro tulad ng duplo na sikat sa panahon ng Whigs. Ang iba pang mga awiting bayan ay ang mga awiting inuming kinakanta sa panahon ng mga masayang inuman tulad ng Tagay sa Cebuano at Waray, mga panambitan at panaghoy na pumupuri sa mga gawa ng mga patay tulad ng Kanogon sa Cebuano o ang Anako sa Bontok. Isang uri ng salaysay na awit o kisa sa mga tausog ng Mindanao ang parang sabil. Ang salaysay na awit na ito ay inilapat sa paksa ng kabayanihan ng mga makasaysayan at maalamat na bayani. Ito ay nagsasabi tungkol sa isang bayaning Muslim na naghahanap ng kamatayan sa mga kamay ng mga hindi Muslim. Folktale. A story of native Filipinos deals with God's heroism and the universe. So yung folktale daw, istorya ng mga katutubong Filipino that deals with God's heroism and the universe. Or ang main topic po ng storya nila is God's heroism and the universe. Under the folktale, meron po tayong tinatawag na myth, beliefs of people about the natural and human world. Ito po yung paniniwala ng mga tao tungkol sa mga kababalaghan na nangyayari po sa mundo natin. So, ang example po natin is Bathala and Sitan, Tagalog deity, Bakunawa, Bicolano and Visayan deity. So, pag sinabi po nating deity, ito po yung mga sinasamba na mga gods, ganun po. And yung famous literature naman po, under the myth, the story of Bathala, ang pag-aaway ng dagat at langit. So, under the folktale po ulit, meron po tayong tinatawag na legend.
traditional story of the past that tends to mention real people or events in exaggeration. So, ang legend naman po ay isang alamat na may isang posibleng tao na nabuhay that time. So, ang example po niya is the legend of Maria Makiling. Pinagkaiba naman po ng myth and legend. When we say myth po, ito yung paniniwala ng mga Diyos o Diyosa, wala siyang basis of facts. Tas, pag legend po, ayun nga po, may posibleng tao na nabuhay that time, so may facts po siya. Under the folktale, meron din po tayong tinatawag na fable. Short stories featuring animals that behave and speak as human beings, woven with morals. So, yung fable po is isang maikling kwento na nagmula noong unang panahon, tapos mga gumaganap po is mga hayop na nagsasalita. So, ang example naman po natin sa fable is ang kuneho at ang pagong. So, under the folktales po ulit, meron po tayong tinatawag na epic, oral tradition or long poem that narrates the deeds and adventures of heroic figures. So, yung epic po is tumutukoy siya sa kabayanihan po ng isang tao or yung history po ng isang bayani. So, ang example po natin is Hinilawod of Panay. Tanaga. Tanaga is a short poem of 4 lines or question with 7 to 8 syllables each with the same rhyme at the end of the line. Usually po, yung tanaga po na nababasa or nakita po natin ay meron po siyang pamagat. But during the pre-colonial period, wala po siyang pamagat or title na naki-indicate. Pero meron po siyang format or rules na sinusunod para mai-angkop or masabi po natin na ito ay isang tanaga. Kailangan binubuo po dapat ito ng 4 na taludtod na kung saan kada taludtod ay binubuo rin ito ng 7 hanggang 8 pantig. Hindi siya pwede mababa ng 6 na pantig or bawal siyang umakyat or lumagpas ng 9 na pantig. Kailangan dapat 7 or 8 pantig lamang na kung saan yung sa huling pantig ay kailangan dapat ay mayroong rhyme or talinhaga. Pwede siyang maging A, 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 or A, B, A, B, or A, A, B, B. Ang tanaga din po ay parang pinag-ugatan or pinagmulan kung kaya't nabuo o nagkaroon tayo ng proverbs at riddle during the pre-colonial period. Yung team naman po ng tanaga ay more on nature, culture, beliefs, and others. Ito rin yung tanaga din yung nagiging way naging way para mapadali yung pagpasa ng mga culture o paniniwala from one generation to another generation para matunghayan ng mga bagong henerasyon kung anong klaseng pamumuhay ang meron o mga pangyayaring naganap during the pre-colonial period. Kasi po, yung tanaga isa siyang written works. Kaya mas mapadaling maipasa, mas pure yung nilalaman ng tanaga. Unlike sa mga literature na pre-colonial. Kasi we know na yung during this pre-colonial period, more on orally yung literature. So, yung mga pagpasa ng mga literature ay pwede siyang mag-iba kasi through oral, may mga own perspective, meron po tayo sarili-sariling opinion at pwede natin ito mai-apply sa pagpasa ng mga literature or paglaganap ng mga literature sa ibang mga tao. Kaya mas required or mas madali na maipapasa yung mga tradition, mga culture or mga literature sa paggamit ng tanaga. And meron po ditong example na ang katwiran may nabaon na sandaang taon, pag dumating ang panahon, lilitaw at uusbong. So, kung makita po natin na meron po itong walong
pantik sa kada taludtod. Kaya masabi po natin ito ay isang tanaga. Proverbs. A proverb is a simple and insightful traditional saying that expresses a perceived truth based on common sense or experience. Proverbs are often metaphorical and use formulaic language. Collectively, they form a genre of folklore. A proverb is a short saying or piece of folk wisdom that emerged from the general culture rather than being written by single individual author. Proverbs often use metaphors or creative imagery to express a broader truth. Adage is another word of proverb. Riddle. Contains figurative words in form of question, a puzzle, a phrase, or a statement devised to get an expected a clever answer. And made up of one more measure line with rhyme, and may consist 4 to 12 syllables. Ang bugtong ay mga pahayag na naglalaman ng mga mababaw salita, ngunit ito ay gumaganap na mag-alinghaga. Ang bugtong ay isang word puzzle na kung saan ang isang manlalaro ay kailangan malaman ang kahulugan nito. Ang bugtong ay madalas na umaasa sa pan at double-entender. Sa madaling salita, ang susi sa pagdulas ng isang bugtong ay mapagtanto na ang isa sa mga salita ay ginagamit sa isang nakakagulat o hindi inaasahang paraan. At ang bugtong ay ginagamit noon bilang isang uri ng laro sa maliit o sa malaking pag-iipon.